JG, Jubay G. Complete meal po tayo ngayon. Ito po ay hindi nababagay sa nagda-diet kasi masisira po yung diet. Tatlo po ang ating lulutuin ngayon. Combination po ng carbohydrates at protein. Java rice, buttered vegetable, at pork chop. Gagawin po natin special ang napakasimple lamang na pagkain natin sa bahay para hindi naman tayo maboard kumain. At saka madali lang talaga siya. At least, special siya kahit nasa bahay lang tayo. Sana ma-enjoy niyo po ang ating meal ngayon. Enjoy! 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 Heto po ang ating pork chop. Imamarinate po natin siya sa egg, salt, and pepper. I-marinate lang po natin siya at least 2 hours. Maganda po ang egg pang marinate kasi lumalambot po talaga ang meat. Tapos na po ang ating mixture. Ibabad na po natin ang pork chop. Ginugupit ko po ang pork chop para hindi po siya naka-curve pag piniprito. Para flat po siya. Let's chill at least 2 hours. Ito na po ang ating buttered vegetable naman. Meron tayong corn, carrots, green peas, at onion. Ganito po ang simple lang din na pagkat ng corn. Para yung shape po ng corn still intact. Carrots naman po, maliit po na cubes. I-prepare na po natin ang ating vegetable. Nag-cut ko na po siya into cubes na maliliit. Start na po tayo. Melt na po natin ng butter. At least 1 tablespoon of butter. Unahin po natin ang carrots dahil ang carrots po ay matagal maluto at matigas. Pag lumambot na po siya, ilagay na po natin ang ating white onion na na-dice din po natin. At after na, corn at green peas na. Haluin lamang pong mabuti. At lagyan na po natin ng salt, pepper. Pag naamoy na po natin ang sweet corn, ibig sabihin ready na po siya. Ready na po natin ang ating breadings. Meron po akong breadcrumbs, salt, at flour. Po natin i-coat sa ating breadings at pwede na po tayo magprito. Ang egg po talaga ay nagpapalambot siya sa pork chop. Heto na po, ready na po at flat po siya, hindi po siya curved. Ready na po tayo sa ating java rice. Meron po ako 5 cups of plain rice, turmeric powder, Spanish paprika, salt, iodized, at red bell pepper. Kinat ko po siya into cubes maliliit, at butter. Start na po natin. Unahin po natin ang ating butter. At pag na-melt na, ilagay na po natin ang ating red bell pepper. Tapos antayin po natin siyang bumango bago natin ilagay ang ating rice. Ready na, lagyan na po natin siya ng turmeric powder, Spanish paprika, at salt. Tansyahin na lamang po natin kung ano po ang desired na kulay na gusto nyo at flavor po. Ready na po ang ating java rice. Set na po natin ang ating platings. Lagay po natin ang ating java rice, ating buttered vegetable, at ang flat na pork chop na malambot. At sausawan, kung meron po kayong desire na sausawan, mas maganda po. Sa akin po is Worcestershire sauce. Yan na po. Ready na po ang ating lunch. I hope you enjoy our videos today. Good day. Enjoy your meal.